Lahat ng build nahahati sa dalawang parte. Una, yung core items. Ito yung mga items na bagay sa skill set ng hero mo. Halimbawa, kay Ruby, bagay sa passive niya yung Haas Claws kasi yung lifesteal na makukuha niya sa normal attack mapupunta na lang sa lifesteal ng skills niya o yung tinatawag din nating spell pump. Kung spell pump lang pala yung hanap, ba't hindi na lang tayo mag-bloodless axe? May 115% multiplier kasi yung passive ni Ruby. Kaya yung 20% lifesteal ng Haas Claws ay magiging 23%. Idagdag mo pa yung passive nito na additional 10% lifesteal pag 40% na lang yung buhay mo. Isa pang magandang halimbawa dito ay yung immortality para kay Xborg. Kasi pag nabuhay ka ulit, magkakaroon ka ng Firaga Armor at pwede mo na ulit gamitin yung last skill mo. Kung titignan nyo naman yung mga top builds para kay Uranus, dito natin mas maiintindihan yung pinagkaiba ng mga core items sa mga situational o yung tinatawag din nating counter items. Mahahati ito sa dalawang parte, yung defensive counter at saka yung offensive counter. Unahin natin yung defensive counter. Para to sa mga carry na full item na pero lagi pa rin namamatay. Unahin natin yung Athena Shield. Binago na yung passive nito, himbis na shield, 25% magic reduction na siya ngayon. So, maganda siyang pangontra sa mga burst mage katulad ng offlane Gusion o kaya yung jungle Karina, support o kaya sidelane Farsa tsaka Chang'e. Kung core ka, magandang buuin to pagkatapos ng pangalawa o kaya pangatlong core item mo. Pangalawa, kung hindi ka talaga makatakas, yung nabe-burst ka talaga ng mage ng kalaban. Pero kung nakakatakas ka naman or may natitira naman sa buhay mo pag gino-combo ka, pwede na rin pagkatapos ng pangatlong core item mo. Isipin mo, habang sinasalo mo yung mga magic sarap ni Chang'e, o kaya habang palutang-lutang ka dun sa SS ni Guinevere, may 25% reduction ka. Iwas burst talaga. Kung tank ka naman, hindi siya magandang pang first build. Siguro, i-first build mo siya kung at least dalawa or tatlo yung mage ng kalaban na medyo bihira lang mangyari. Mas maganda pa rin kasi sa mga tank na mag-focus muna sa physical defense kasi halos lahat ng core ngayon, physical damage. Kung ikaw naman yung mage tapos nakita mo na naka-Athena shield yung kalaban, ang magandang gawin, patamaan mo muna ng first skill o kaya na second skill. Hintay mo mawala yung effect ng passive ng Athena Shield, saka mo combohin. Kasi matagal mag-cooldown yung passive ng Athena Shield. Kailangan niya munang at least hindi umatake at hindi ma-atake sa loob ng 10 segundo. Punta naman tayo ngayon sa Antikiras. Yung passive nito, yung mga umaatake sa'yo, mababawasan ng 6% to 18% physical damage. Gano'n ba kalaki yung 6 to 18% physical damage? Kung titignan nyo dito, galing sa 301 na physical attack, naging 210 na lang yung physical attack ko. 91 yung nawala. So ngayon, gano'n kalaki yung 91 na physical attack? Yung Bloodlust Axe at saka yung Heptasis, 70 lang yung binibigay nilang physical attack. Yung Hunter Strike naman, 80. So ganun kalaki yung nawawalang physical attack sa kalaban pagka naka-Antikiras ka. Parang isang item na din yung nawala sa kanila. Kailan mo siya dapat buuin o pang ilan sa mga item mo siya dapat buuin? Kung marksman ka o kaya assassin o kaya mage, hindi ko siya i-advise na buuin mo.
Kasi merong concept para sa mga core at saka sa mga mage, yung tinatawag na free hit. As much as possible sana, hindi ka ma-atake ng kalaban para masigurado mong mabiburst mo sila. Hindi ikaw yung mabiburst kasi malambot ka lang. E na-activate yung passive nito pag na-atake ka ng kalaban. Kaya hindi siya ganung kagandang item para sa mga core at saka sa mga mage. Mas bagay ito sa mga tank. Pwede itong i-first build ng mga tank kung solid na physical damage yung kalaban. O kaya pwede rin ito sa mga fighter kasi mataas yung sustain nila. Punta naman tayo sa Twilight Armor. Yung passive nito, hindi lalagpas ng 900 yung makukuha mong physical damage. Tapos may cooldown siya na 4 seconds. Maganda tong pangontra sa mga nangwa-one hit, halimbawa late game Aldous, yung mga Leslie, Bruno, at saka yung mga matataas yung critical o yung laging nagri-critical, parang si YSS. Kung makikita nyo, 500 na yung stack ni Aldous, tapos nakalimang Blade of Despair pa siya. Tapos tingnan nyo, kahit gano'ng kataas yung dapat damage ko, dahil naka-Twilight Armor yung bot na Layla, 900 lang yung nabawas sa kanya. Kailan mo ba dapat tubuin? Para sa akin, dapat mo buuin to pag at least lagpas na ng 8 to 10 minutes yung laban. Kasi hindi siya magandang first item or early game item. Hindi siya magandang early game item kasi unang-una yung passive, dapat lumagpas ng 900 yung matatanggap mong damage para maging efficient naman siya. Eh sa early game, wala namang hirong ganun eh, yung 900 plus kagad yung damage. Pangalawa yung bigay niyang stat, medyo hindi siya ganun kaganda sa early game. HP, mana, tsaka 20% critical damage reduction. Eh sa umpisa naman, hindi pa ganun kataas yung mga critical ng kalaban. So, mas magandang bumuo ka muna ng core items para sa damage mo o para mas kumunat ka pa. Buuin mo na lang to pagka lagpas at least 8 to 10 minutes na. Pagka sobrang sakit na talaga ng physical attack sa kalaban. Halimbawa, talagang 2 hits na lang kayo ng core nila o kaya sobrang kate ng critical ng kalaban. Doon mo lang siya bubuin pero hindi talaga siya magandang first item. Punta naman tayo sa Dominance Eyes. Maganda tong pangontra sa mga 1-1, Carry, Claude o kaya Badang. Kasi yung passive nito, pag lumalapit ka sa kalaban, mababawasan sila ng 10% movement speed at saka 30% attack speed. Hindi ito maganda para sa mga mage at saka marksman na hero kasi yung passive nito kailangan lumapit ka sa kalaban. E pagka mage at saka marksman ka, ang goal talaga sobrang layo mo sa kalaban para free hit ka lang. Pero napakaganda naman ito sa mga tank kasi dagdag CC din to kahit papano. At saka bagay na bagay to kay Atlas. Meron siyang dagdag 5% movement speed na kailangan ni Atlas para sa second skill niya. Tapos, nagpapatong pa yung slow ng Dominance Eyes at saka ng passive ni Atlas. Kaya marami kayong makikita ang Atlas na ito yung first build. Ang kinaganda pa sa item na to, meron din siyang cooldown reduction. Pumunta naman tayo sa Queen's Wings. Ito yung paboritong item sa MPL. Walang MPL match na walang gantong item. Unang-una kasi sa hybrid protection. May damage reduction ka na applicable sa mga magic attack at saka physical attack. Tapos meron ka pang additional 40% lifesteal. Kaya mapatank, marksman, fighter, assassin, binubuuan ng item na to.
kailan mo ba dapat buuin to? Kung fighter ka tapos naghahabol ka ng sustain, maraming mga sustain hero na fine-first item to. Pero kung gusto mo naman ng damage, pwedeng bumuo ka muna ng Bloodlust Axe, saka mo buuin to bilang second core item. Kung core ka naman assassin o kaya marksman, pagka nakita mo na kaya ka nang i-burst ng kalaban kahit assassin man yon or mage, dahil naka-hybrid protection naman tong item na to, pwede mong buuin to pagkatapos siguro ng pangatlong core item mo. Pumunta naman tayo sa mga defensive items para sa mga physical assassins o kaya marksman. Kung ayaw mong bumuo ng defensive item kasi ayaw mong mawala yung damage mo, may dalawa ka namang pwedeng pagpilian na buuin. Kung saan may damage ka pa rin tapos may defensive capability ka pa. Una mong pwedeng buuin yung Wind of Nature. Clickable siya kaya pag pinindot mo siya, magiging immune ka sa lahat ng physical damage sa loob ng 2 segundo. Maganda tong pangontra sa mga Assassin Cho, Claude. Kung matulin yung reflexes mo, kaya mo ding i-dodge yung combo ng Lancelot gamit lamang yung item na to. Ang problema lang sa kanya, mas bagay siya sa mga marksman kesa sa mga assassin. Kasi nababawasan yung tagal nung pagiging immune mo sa physical attack pagka hindi ka marksman. Paano kung hindi naman physical damage yung kalaban mo? Kung yung mage naman ng kalaban yung talagang problema mo, pwede kang bumuo ng rose gold. Tataas yung chance na mabuhay ka pagka kinombo ka ng mage kasi pag 30% na lang yung buhay mo, magkakaroon ka ng shield. Ang maganda pa dito, bukod sa shield, meron din siyang binibigay na 30 magic defense at saka 60 physical attack. So, hindi bumaba yung physical attack mo, pero tumaas yung sustain. Kung mage ka naman, ang pinakamagandang defensive item para sa iyo ay yung Winter Truncheon. Immune ka sa physical attack at saka sa magic attack. Ang maganda pa dito, hindi bababa yung damage potential mo kasi may binibigay pa rin siyang magic attack. May kasama pa yung physical defense at saka HP. Kaya napakagandang sustain item nito. Magandang buuin to pagka at least naka 2 core item ka na ito na isunod mo. Tataas pa rin yung damage mo at saka may pang protect ka pa sa sarili mo. Yun na muna sa ngayon. Next video ipapaliwanag ko naman yung mga physical counter. Tapos kung may tanong ka tungkol sa role, meta o mga heroes o mga build, comment mo lang sa baba. Thanks for watching!